Aso sa California nakatira sa isang bahay. Aba, ikamustahin po natin ang kalagayan ng may-ari ng bahay. Mula sa detalye ng balitang ibabahagi, maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores, itong mata ng Agila International. At para naman sa mga headlines ngayong Biyernes ng gabi. Mga sugatan sa paputok, maaaring umabot sa higit 500 kaso. Mga E-TRIK bawal na sa mga major highways sa NCR. South Korean President Lee Jae-myung bibisita sa Beijing para sa isang summit. Bahay ni Russian President Vladimir Putin tinarget ng mga pag-atake. At T1 faker ginawaran ng natatanging pagkilala ni South Korean President Lee sa larangan ng esports. Maaaring umabot pa sa mahigit 500 katao ang bilang ng mga sugatan dahil sa paputok ayon sa Department of Health. Sinabi ni Health Assistant Secretary Albert Domingo na mahigit sa 300 kaso pa ng mga firecracker-related injuries ang kasalukuyan pa nilang kinukumpirma. Saad pa ni Domingo, patuloy ang ginagawang validation ng datos ng Epidemiology Bureau. Marami rin anyang late reports ang kanilang natatanggap. Simula noong December 21, 2025 hanggang January 1 ng taong ito, umabot na sa 235 firecracker-related incidents ang naitala. Mas mababa ito ng 42% kumpara sa naitalang kaso sa parehong panahon noong 2025 na 403 cases. Mahigit 1,000 ang nasugatan sa mga road crash ngayong holiday season, ayon po yan sa Department of Health. Mula December 21, 2025 hanggang January 2, 2026, umabot sa 1,113 ang naitalang road crash injuries mula sa 10 Sentinel Hospitals, 82% na mas mataas kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. 7 katao ang nasawi. 5 dito ay sakay na motorsiklo habang 2 ay mga pedestrian. Lumabas din sa ulat na 71% ng insidente ay kinasasangkutan ng motorsiklo at 965 na biktima ang walang suot na helmet o seatbelt nang mangyari ang mga aksidente. Nagbabala ngayon ang Bureau of Immigration sa publiko ukol sa lumalaganap na bagong stock market scam kung saan iniengganyo nito ang mga Pilipinong mabibiktima na mag-invest sa stock trading platform o pseudo investments. Ayon sa Immigration Bureau, peke at kontrolado ng mga sindikato o mga trading platforms na pinakikilala ng scammer sa mga biktima. Niloloko rin anya nito mga Pilipino sa pamamagitan ng pag-aalok ng mga high-paying job o jobs abroad. Lumalabas rin sa investigasyon ng Immigration Bureau ang mga biktima na hindi umabot sa kanilang quota o kaya ay hindi sumusunod sa mga kautusan ng sindikato ay minamaltrato, inaabuso at tinotorture. Kaugnay nito noong December 31, 2025, 8 Pilipino na nasa edad 20 hanggang 30 na nasagip ng Immigration Bureau ang nakabalik na sa Pilipinas matapos mabiktima sila ng mga human traffickers abroad. Kaya payo ng ahensya sa publiko, maging mabusisi at mapanuri sa mga job offers at investment opportunities online. Sa ngayon, nakikipagtulungan ng Immigration Bureau sa ibang law enforcement agencies para matrack at sugpuin ang ganitong scam rings. Nasa 2.49 billion pesos ang inaprubahan ng House of Representatives at ng Senado na pondo para sa flood control projects ng Pilipinas para sa taong 2026. Batay sa 2026 General Appropriations Bill, 18 rehiyon sa bansa, kabilang ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM ang nakakuha ng tig 100 million pesos na pondo ngayong taon. Samantala, aabot sa 690 million pesos ang inilaan para maipatayo ang iba pang 16 na flood control projects sa Pilipinas.
Ang kumpletong listahan ay makikita niyo po sa inyong mga screens. Sa kabila naman ito, ang panukalang 529 billion pesos na budget ng Department of Public Works and Highways para sa 2026 ay walang pondo para sa mga bagong flood control projects. Magugunita rin na noong September 2025, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang budget na ilalaan para sa flood control sa 2026. Tatlong mga Pilipinong mangingisda na stranded sa South China Sea ang nasagip matapos masira ang makina ng kanilang mga bangka ayon sa US Navy. Ayon sa US 7th Fleet Public Affairs, ang mga crew ng USNS Cesar Chavez ang nakatagpo sa tatlong mangingisda dakong 12:45 p.m. ng January 1, 2026. Nagpadala rin sila ng rescue boats para sumaklolo sa mga mangingisda. Kinumpirma ng US Navy na nasa ligtas na lagay ang tatlong mangingisda matapos sumailalim sa isang medical evaluation. Hindi naman kinumpirma ng Philippine Coast Guard o PCG kung may nangyari nga bang rescue sa naturang katubigan. Epektibo na po ngayong araw ang E-TRIK ban at mga kaparehong electric vehicles na dumaan sa major highways sa National Capital Region. Ayon sa Land Transportation Office, kabilang sa mga pangunahing kalsada na bawalan dumaan ng mga vehicles ay ang EDSA, C5 Road, Rojas Boulevard at Quirino Avenue patungong Magallanes South Luzon Expressway. Sa ilalim ng Republic Act 4136 sa Traffic Code and Joint Administrative Order 2014-01, ang mga driver na lumabag sa itinaktang ban ay maaaring ma-impound ang kanilang mga sasakyan at patawan pa ng multa. Ang ban na ito ay alinsunod sa umiiral na gabay at panuntunan ng Metropolitan Manila Development Authority para maiwasan ang hindi inaasahang mga insidente sa kalsada. Asahan na ng mga motorista ang bariyang rollback sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay sa 4-day trade data sa Min of Platts Singapore, maaring mabawasan ng 50 sentimos ang presyo sa kada litro ng gasolina. 15 sentimos naman ang rollback sa diesel, habang 20 sentimos ang kaltas sa presyo kada litro ng kerosino gaas. Ayon sa Department of Energy, epekto ng humuhupang geopolitical risks, inaasahang global oversupply at mahinang demand sa major consumers sa China ang inaasahang rollback next week. Susunod, South Korean President Lee Jae-myung bibisita sa Beijing para sa isang summit. Bahay ni Russian President Vladimir Putin tinarget ng mga pag-atake. At US citizens pinagbawalang makapasok sa Mali at Burkina Faso. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Of banks that compete for profit, there is one created from a mission, standing strong for over 60 years. The Philippine Veterans Bank, through Miguel Angelo Villarreal, first Vice President for Marketing and Communications and Consumer Protection Group, tells us about the legacy and what the future holds for the bank in the digital age. When you bank with Philippine Veterans Bank, you're doing something for a purpose. You're not just banking for yourself or for the people who own the bank. You're actually helping the descendants whose families or ancestors really helped free our country. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman.
kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net25. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Biyaheng China si South Korean President Lee Jae-myung para sa 4 na araw na state visit sa Beijing. Magsisimula ang pagpupulong ni Lee at Chinese President Xi Jinping Lunes ng hapon. Inaasahang malalagdaan ang higit 10 Memorandum of Understanding patungkol sa iba't ibang sektor, kabilang ng ekonomiya at transportasyon. Sinabi naman ni National Security Advisor Wee Sung-lak na kabilang din sa mga paksang pagpupulungan ng dalawang lider ang ilang mga issue katulad na lamang ng unofficial ban ng China ng mga Korean cultural content. 인적 교류, 관광, 초국가 범죄 대응 등 분야에서 각자가 가진 비교 우위를 살리고 공동 이익을 확대해 나갈 수 있는 윈윈 협력을 추진해 나갈 것입니다. Dahil sa tumataas na bilang ng mga naloloko sa Singapore, nagpasya po ang gobyerno nito na parusahan ng mga scammers sa pamamagitan ng pamamalo. Tatanggap ng 24 na palo mula sa baston ang sinumang scammer na mapatutunayan sa korte na nagkasala. Papaluin naman ng 12 beses sa mga money mules o yung mga taong tumutulong sa scammer sa pamamagitan ng pagbibigay ng bank accounts o SIM cards para makapambiktima. Bukod sa pisikal na parusa, ikukulong din ang mga scammer at money mules at magbabayad din sila ng danyo sa kanilang mga biktima. Una na sinabi ng Ministry of Home Affairs ng Singapore na prioridad ng bansa na sugpuin ang scamming. Umabot sa 190,000 scam cases ang naiulat mula noong taong 2020 hanggang unang 6 na buwan ng 2025. Nalugi na mahigit 2.8 billion pesos ang ekonomiya ng Singapore dahil sa panloloko ng mga scammers. Napaulat ang targeted strike sa mismong bahay ni Russian President Vladimir Putin. Wala namang nasaktan sa pag-atake. Para sa buong detalye mula sa Donetsk, narito si RT News correspondent Roman Kosarev. On the night of December 28th to the 29th, 2025, the Kiev regime launched a terrorist attack using 91 long-range unmanned aerial vehicles on the state residence of the President of the Russian Federation in the Novgorod region. All unmanned aerial vehicles were destroyed by air defense systems of the Russian army. There are no reports of casualties or damage from UAV debris. The latest developments are probably the biggest escalation of this conflict so far. But the Ukrainian officials, including Zelensky himself, already rushed to accuse Russia of lies and suggesting that Ukraine would never do anything to derail diplomacy. Well, the facts speak louder than words when it comes to Ukrainian state terrorism. Just recently, there was an assassination of Russia's top general just last week, which Ukraine never denied carrying out. Also, on top of that, there were previously assassinations of Russian generals, which Kiev officials were actually bragging about. Now, the latest terrorist attack on Vladimir Putin's residence happened right during the peace talks that were facilitated by the United States. While no casualties or damage was reported, that had obviously changed Russia's approach in negotiations from now on. Please note that this action was carried out during intensive negotiations between Russia and the United States on the settlement of the Ukrainian conflict. Such reckless actions will not go unanswered. The targets for retaliatory strikes and the time of their application by the Russian armed forces have been determined. At the same time, we do not intend to withdraw from the negotiation process with the United States. So considering the final degeneration of the criminal Kiev regime, which has switched to the policy of state terrorism, Russia's negotiating position will be reviewed. And has there been any international reaction to this news? Certainly, there was a reaction from all over the world. Voices of condemnation about the Ukrainian terrorist attacks are heard from all over. Deeply concerned by reports of the targeting of the residence of the President of the Russian Federation,
Pakistan condemns the reported targeting of the residence of His Excellency Vladimir Putin, President of the Russian Federation. Such a heinous act constitutes a grave threat to peace. The United Arab Emirates strongly condemned the attempt to target the residence of His Excellency Vladimir Putin, President of the Russian Federation, expressing its condemnation of this heinous attack and the threat it poses to security and stability. We express our most active solidarity in the face of the terrorist attack by Ukraine against the residential facilities of your presidency. It is only logical that fascism behaves in this way, attempting to nullify the strength of the conversations that seek to bring peace closer in that important region of the planet. It also looks like Zelensky's actions are actually once again betraying Donald Trump, whose camp is naturally very furious. To the Americans, the Kiev regime had basically, simply used them as a decoy in order to continue committing war crimes as well as state terrorist acts. Considering that Donald Trump had already spent almost a year trying to facilitate the peace talks, he was, not happy, to say the least. I don't like it. It's not good. I heard about it this morning. You know who told me about it? President Putin told me about it. Early in the morning, he said he was attacked. It's no good. It's no good. Don't forget, the Tomahawks. I stopped the Tomahawks. I didn't want that. Because we're talking about, it's a delicate period of time. This is not the right time. It's one thing to be offensive, because they were offensive. It's another thing to attack his house. It's not the right time to do any of that, and can't do it. And I learned about it from President Putin today. I was very angry about it. Now, Donald Trump stated numerous times that Vladimir Zelensky simply doesn't hold the cards in the negotiating process. The American president insisted that Zelensky should take the deal that's on the table right now in order to avoid losing even more people and more territory in the nearest future. What can you tell us about the current situation on the battlefield? Well, the situation on the ground, on the battlefield, has hardly changed for both Russia and Ukraine, where Moscow continues to advance on all fronts and liberating multiple settlements on a daily basis, and where Ukraine continues to lose thousands of soldiers. That's over 17,000 soldiers gone in December alone. Now, Vladimir Putin gets daily reports and regularly meets with his top military command in various places, and he did just that shortly after the phone call with Donald Trump, where one thing was clear: there is not a single direction where Ukraine is currently successful. The tasks of liberating Donbass, Zaporozhye, and Kherson regions are being carried out in stages in accordance with the plan of the special military operation. The troops of the groups are confidently moving forward, breaking into the enemy's defenses. Ukrainian armed forces units are retreating everywhere along the entire line of contact. The group's commanders have now reported on the situation, and I ask you to continue fulfilling the tasks of the special military operation in accordance with the plans of the General Staff. The enemy is not taking any active offensive action. It has focused its efforts on strengthening its defenses and is attempting to slow down the pace of our advance by conducting counterattacks in certain areas and making extensive use of drones. Now, the latest actions of the Kiev regime look like yet another manifestation of the fact that it truly transpired into a terrorist state, as well as a last-ditch effort for a criminal Kiev regime. Samantala, sa iba pa mga balita, humiling ang Russia sa Estados Unidos na ihinto ang pagharang sa isang oil tanker na patungong Venezuela na kasalukuyang hinahabol ng US Coast Guard sa Atlantic waters. Ayon sa media sources, nakilala ang mga maritime group ang oil tanker bilang Bella 1 na halos 2 linggo nang sinusundan ng US Coast Guard. Iniuugnay ng US Coast Guard ang Bella 1 sa operasyon ng sektor ng langis ng Venezuela. Isinagawa ng Russia ang formal na diplomatikong kahilingan sa panahong sinusubukan din ni US President Donald Trump na mamagitan at maglatag ng kasunduan para sa kapayapaan sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Wala pang inilalabas na pahayag ang White House, US Department of State at Russian Embassy ukol sa nasabing insidente.
Isang sundalo ng Russia ang kusang loob na sumuko sa Ukraine. Nakita ng isang Ukrainian reconnaissance drone ang naturang sundalo na nasa rehiyon ng Kharkiv na humiling din na siya ay maging bihag na lamang dahil nais pa niyang mabuhay. Isinalin sa Ingles ang nakasulat sa isang karton na may katagang "Please take me prisoner, I want to live." Agad na nakipag-ugnayan ng operator ng drone sa sundalo sa pamamagitan ng speaker. Nagbigay ito ng sunod-sunod na tagubilin sa sundalo kung paanong siya ay makalalabas at makasusuko ng ligtas. Walang dalang armas at ligtas na inaresto ng Ukrainian soldiers ang sundalo. May mga ulat na sinubukan ng mga puwersa ng Ukraine na gumamit ng drone na nilagyan ng loudspeaker upang mag-broadcast ng mga tagubilin at panawagan sa mga sumusukong Russian soldiers. Ginamit naman ng mga salarin ang tahimik na December holiday para barenahin ang daan nila sa vault ng isang German retail bank. Nakakuha po sila ng 10 million euros in cash at iba pang mahalaga mga bagay mula sa deposit boxes ng mga kliyente ng bangko. Laurel Montajes para sa balitang yan. Binarena ng mga magnanakaw ang makapal na konkretong dingding sa isang branch ng Sparkasse Bank sa Gelsenkirchen. Pagkatapos, pinagbubuksan nila ang libo-libong safe deposit boxes at nagnakaw ng milyon-milyong euros. Karamihan sa mga tindahan at bangko sa Germany ay nagsasara para sa holiday period mula 24 ng Disyembre. Nadiskubre lang ng mga pulis ang butas matapos tumunog ng isang fire alarm umaga ng Lunes, 29 ng Disyembre. Dose-dose ng galit na customers ang nagtipon sa harap ng bangko para papasukin sila. Isang lalaki ang nagsabi pa na 25 taon na niya ginagamit ang vault at laman nito ay ipon para sa kanyang pagtanda. Sabi naman ng isa pa, ginamit niya ang deposit box para magtabi ng cash at alahas para sa pamilya niya. Hindi nagkomento ang tagapagsalita ng Sparkasse Bank sa Gelsenkirchen tungkol sa insidente. Ayon sa mga saksi, nakakita sila ng mga lalaki sa Sabado ng gabi na may bitbit na malalaking supot sa katapat na parking garage. May mga report din tungkol sa isang itim na kotseng lumalabas ng garahe, sakay ang mga lalaking may maskara. Ayon sa mga pulis, batay sa plaka ng nasabing sasakyan, nakaw ito sa Hanover. 200 kilometro ang layo sa Gelsenkirchen. Mula Montajes para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, informed. Nagbigay ng kanyang New Year message si British Prime Minister Keir Starmer nitong December 31 at nangakong magdadala ang 2026 ng positibong pagbabago habang inamin niyang mas magiging mahirap ang buhay ng maraming Briton kaysa dapat sana. Things have been tough in Britain for a while. For many, life is still harder than it should be. You long for a bit more money in your pockets, a meal out, a holiday, the chance to make a special family moment extra special. In 2026, the choices we've made will mean more people will begin to feel positive change in your bills, your communities, and your health service. But even more people will feel once again a sense of hope, a belief that things can and will get better. Feel that the promise of renewal can become a reality. Ayon pa kay Starmer, mabagal man ang progreso. Ito ay dahil sa mga problemang matagal nang naipon at hindi kayang ayusin sa isang iglap. Sa kabila nito ay giniit niyang tuloy ang direksyon ng kanyang administrasyon upang labanan ang pagkakahati-hati at paghina ng kanilang bansa. Git pa ni Starmer, hindi salita kundi aksyon ang magiging sukatan ng pagbabago sa 2026. We are getting Britain back on track. By staying the course, we will defeat the decline and division offered by others. For all the times that have been tough, I hope the festive period has brought good moments, precious time with your family, a chance to celebrate what's most important to you. I wish you more of those moments next year, when things start to feel easier, when politics shows it can help again, when Britain turns the corner, with our future now in our control. The real Britain will shine through more strongly. Happy New Year.
Nag-iwan ng malawak na pinsala at takot ang isinagawang airstrike ng Saudi-led coalition sa pantalan ng Mukalla sa Hadramaut, Yemen. Ayon sa koalisyon, target umano ng opensiba ang mga sandata at sasakyang pandigma na iligal na ibinaba sa pantalan mula sa dalawang barkong nagmula pa sa Fujairah, United Arab Emirates. Ayon sa kanila, lumabag sa UN Security Council Resolution 2216 ang mga ito. Iginit ang koalisyon na isinagawa ang operasyon alinsunod sa international humanitarian law at wala rin anilang nadamay sa mga sibilyan. Ngunit taliwas dito ang salaysay ng mga residente. Marami ang nagsabing malubha ang pinsala sa mga bahay na malapit sa pantalan, habang ang mga bata ay labis na natroma at hindi makatulog sa takot. May ilan ding nananawagan ng pananagutan at danyos, lalo na ang mga pamilyang nawala ng tirahan. Kasunod ng insidente, nanawagan ng koalisyon sa mga sibilyan na lumikas agad dahil sa tumitinding tensyon sa rehiyon. Sinubukan ng mga protesters na pasukin ang isang gusali ng pamahalaan sa Fars Province sa Timog Iran. Ito ay sa pagpapatuloy na ika-4 na araw ng mga protesta laban sa tumataas na gastusin sa pamumuhay. Sa video na lumabas, makikita binabato ng bator ang gusali at persahang binubuksan ng gate. Nagsimula ang mga protesta sa Tehran dahil sa mataas na inflation at pagbagsak ng halaga ng riyal at kumalat na rin sa mga universidad. Nag-alok ng dialogo ang pamahalaan na isang bihirang hakbang matapos ang sunod-sunod na kilos protesta sa bansa. Gagawaran ni United States President Donald Trump ng Israel Prize ngayong taon. Kinumpirma ito mismo ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ito anyang unang pagkakataon ng isang dayuhan ang makatatanggap ng prestigyosong gantimpala mula sa Israel. Paliwanag ni Israeli Education Minister Yoav Kish, makasaysayan ang nasabing parangal dahil ito ay pagkilala sa pambihirang kontribusyon ni Trump sa Israel at sa buong mundo. Ilang araw naman matapos i-anunsyo ng Niger ang travel ban laban sa mga residente ng Estados Unidos, ay nagpataw na rin ang Mali at Burkina Faso ng travel ban para sa mga US passport holders. Ayon sa Foreign Ministry ng Burkina Faso, ang ipinataw nilang travel ban ay katulad ng hakbang na ginawa ni US President Donald Trump. Matatanda ang una nagpataw ng full entry restriction si Trump sa mga mamamayan ng Mali, Burkina at Niger. Epektibo ang nasabing travel ban simula January 1 ang kasalukuyang taon at ayon kay Trump, ginawa niya ito para protektahan ang seguridad ng Estados Unidos. Subalit, ikinalungkot ng Foreign Ministry ng Mali ang desisyon ni Trump at sinabing ginawa ito ng walang anumang paunang konsultasyon sa kanilang gobyerno. Agresibong agenda para maging abot kaya ang buhay sa New York. Iyan ang pangako ni Democrat Zoran Mamdani nang manumpa bilang mayor ng New York City sa unang araw ng taon. Mika Jumawas para sa balita. Mananagot ang bagong City Hall sa lahat ng New Yorkers, hindi sa sino mang bilyonaryo o oligarka. Pahayag ni New York City Mayor Zoran Mamdani nang itaas ang kanyang kanang kamay sa hagdan ng tanggapang panglungsod. Kaharap ang publikong sumaksi sa seremonya. Together, we will tell a new story of our city. This will not be a tale of one city governed only by the 1%, nor will it be a tale of two cities, the rich versus the poor. It will be a tale of 8.5 million cities, each of them a New Yorker with hopes and fears, each a universe, each of them woven together. Nangako ang bagong halal na alkalde na dahil ibinoto siya bilang isang democratic socialist, ganito niya pamumunuan ang lungsod. We will transform the culture of City Hall from one of no to one of how. We will answer to all New Yorkers, not to any billionaire or oligarch who thinks they can buy our democracy. We will govern without shame and insecurity, making no apology for what we believe. I was elected as a democratic socialist and I will govern as a democratic socialist. Si Mamdani ay miyembro ng left-wing Democratic Socialist faction ng partido. Matatanda ang dahil nanalo siya noong Nobyembre, inaasahang mabago ang kalalabasan ng midterm elections ngayong taon pagdating sa kontrol sa Kongreso. Isa sa ikinampanya ng 34-year-old mayor ay ang mga issue tungkol sa presyo ng pamumuhay sa New York.
Matinding kritiko si Ma'am Dani ni Pangulong Donald Trump. At karamihan sa 8 milyong mga residente ng New York ay umaasang magiging malakas na puwersa si Ma'am Dani sa politika. At sa kanyang public swearing-in, muling binigyang diin ni Ma'am Dani ang mga pangako niyang universal childcare, abot kayang renta at libreng sakay sa mga bus. The work endures. The work, my friends, has only just begun. Thank you. Sa gitna ng napakalamig ng mga temperatura, libo-libo ang sumaksi sa seremonya na naka-livestream din. Mika Jumawas, para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nanawagan si UN Secretary General Antonio Guterres sa mga lider ng mundo ngayong bagong taon na itama na ang mga prioridad at unahin ang kaunlaran at hindi ang digmaan. New year, the world stands at a crossroads. Chaos and uncertainty surround us, division, violence, climate breakdown, and systemic violations of international law. A retreat from the very principles that bind us together as a human family. People everywhere are asking, are leaders even listening? Are they ready to act? Binigyan diin ni Guterres ang lumalalang krisis sa mundo tulad ng digmaan, karahasan, climate breakdown at paglabag sa international law. Habang mahigit 200 na milyong katao ang nangangailangan ng tulong at halos 120 million ang lumikas dahil sa kaguluhan. Giit niya umabot na sa $2.7 trillion ang global military spending, mas mataas kaysa sa pondo para sa pag-unlad. Peace must prevail. It is clear the world has the resources to lift lives, heal the planet, and secure a future of peace and justice. In 2026, I call on leaders everywhere, get serious, choose people and planet over pain, and I urge everyone who hears this message, play your part. Our future depends on our collective courage to act. This new year, let's rise together for justice, for humanity, for peace. Susunod, 12 na patay sa sunog sa Switzerland ski resort. AI maaari umanong maging delikado sa sangkatauhan. Soccer President Lee Jae-myung ginawaran si T1 Faker ng Chongyong Medal. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. As the year comes to a close, we look back on the moments, memories, and simple joys that warm in every home. Beyond the celebrations and busy days, what truly makes a home complete? In this episode, Home is Where Love Is, a Thanksgiving special, let's dive into heartfelt stories, shared blessings, and meaningful acts of giving. We'll celebrate families with inspiring stories and share gifts that honor love, care, and togetherness. Yan ang ating aabangan sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 ng umaga sa Net25. Global Us visited a very special tree. Quite possibly the oldest on the planet, but one that's also endangered. Plus, we talked to former Greenpeace director Kumi Naidu. Can we phase out coal, oil and gas to at least slow down global warming? Global Us. Isang homeowner sa Southern California ang nagbabantang magsampa ng kaso matapos umanong tumanggi ang mga otoridad na alisin ang isang 550-pound black bear na higit isang buwan nang naninirahan sa ilalim ng kanyang bahay.
Ayon sa nagrereklamo, bago pa mag-Thanksgiving na pumasok ang malaking lalaking oso sa crawl space ng kanyang bahay sa Altadena. Inatasan din siya ng mga opisyal na huwag subukang palabasin ang oso. Dahilan upang igiit niya na siya ay nakararanasan ng takot, stress at emotional distress. Inaakusahan niya ang estado ng kapabayaan. Hanggang ngayon, nananatili pa rin ang oso sa ilalim ng kanyang bahay. Anya, hindi na ito wildlife issue kundi banta sa kaligtasan at pananagutan ng gobyerno. Nauwi sa trahedya ang bisperas ng bagong taon nang masunog ang isang establishmento sa Crans-Montana Ski Resort sa southwestern Switzerland. Nasa 40 katao ang patay at 115 ang sugatan. Ayon sa mga pulis, nagsimula ang sunog bandang 1:30 ng umaga habang nagkakasayahan ang mga sumasalubong sa bagong taon. Si Rosel Feria para sa balita. Maaari pang tumaas ang bilang ng nasawi dahil marami sa mga nasaktan ay nagtamo ng matinding mga paso dahil sa sunog. Marami sa mga biktima ay kabataan. Ayon kay Swiss President Guy Parmelin, ang insidente ay pinakamalala sa mga trahedyang nasaksihan ng bansa. Ayon sa mga saksi, marami sa mga biktima ay galing sa ibang mga bansa. Nagtawagan ang mga gobyerno para matiyak kung may mga mamamayan ba silang napabilang sa mga biktima. Pero nahaharap sila sa masalimuot na proseso dahil sa pinsala ng sunog. Mahirap kilalanin ang mga biktima. Gumagamit ang forensic crews ng dental records at DNA para subukang makilala ang mga nasunog na labi ng ibang mga biktima. Sa ngayon, hindi malinaw kung ano ang pinagmula ng sunog. Gayunman, sinabi ng mga otoridad na malamang na aksidente ang sunog at hindi pag-atake. Ayon sa ilang survivors at batay sa footage sa social media, mukhang nag-apoy ang kisame ng lugar nang abutin ng pumuputok ng mga pailaw. Makikita sa video footage ang mga ambulansya at helicopter na naglalanding para mangolekta ng mga biktima at dalhin sila sa mga ospital at specialist burn units sa ibang lungsod. Nag-alok din ng tulong ang mga kalapit bansa ng Switzerland tulad ng France, Germany at Italy na sa kanilang mga burn centers gamutin ang mga biktima. Nakakordon ang kalye sa palibot ng nasunog na establishmento. Sa X, sinabi ni Swiss President Parmelin na nauwi ang unang araw ng taon sa pagdadalamhati. Rosel Feria para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Arestado ng Anti-Graft Agency ang 21 na katao dahil sa hinihinalang katiwalian kaugnay sa renovation ng 2 residential estates sa Hong Kong. Pinaiigting ng Hong Kong ang kampanya laban sa korupsyon sa sektor ng building renovation matapos ang malagim na sunog noong Nobyembre na tumupok sa 7 matataas na gusali at ikinamatay naman na mahigit 100 katao. Kaugnay po nito, bumuo si Hong Kong leader John Lee ng isang independent committee upang imbestigahan ang insidente ng sunog kabilang na ang umano'y dayaan sa bidding ng mga kontrata. Ayon sa Independent Commission Against Corruption o ICAC, nagsagawa sila ng enforcement operations laban sa isang triad-linked corruption syndicate na may kaugnayan sa building renovation. Kabilang sa 21 na inaresto ang mga middlemen, project consultants, project contractors at ilang miyembro ng Owners Corporation ng 2 housing estates. Hinihinalang sinuhulan ng contractor ang project consultant at ilang miyembro ng Owners Corporation upang makuha ang renovation contract na nagkakahalaga na mahigit $4.24 million. Samantala, inaakusahan din ang mga middlemen sa iligal na pangongolekta ng proxy instruments o authorization tickets mula sa mga residente upang manipulahin, ang botohan at masiguro makuha mga susunod na renovation contract. Inihayag ng Central Bank ng Syria nitong linggo ang plano ng bansa na maglunsad ng bagong currency bilang bahagi ng malawakang reforma sa pera sa 2026. Ayon kay Governor Abdul Kader Husrie, ang bagong currency ay maaaring papalitan gamit ang luma sa ratio na 100 lumang pera para sa isang bagong pera. Nag-umpisa ang pagpapalit ng pera noong Enero 1 ng taong ito at tatagal ng 70 araw. Habang parehong tatanggapin ang mga tindahan ng luma at bagong pera sa panahong ito. Anya, walang anumang bayad o komisyon o ipapataw sa pagpapalit at layunin ng hakbang na ito ang panatilihan ng presyo at pinansyal na katatagan sa gitna ng reforma.
Kasama rin sa plano ang pagpapabuti sa daloy ng pera, pagpapasimple ng mga transaksyon at pagbibigay ng mas ligtas na banknotes laban sa pamimeke na may mga disenyong sumasalamin sa kultura at kasaysayan ng Syria. Sa kauna-unahang pagkakataon sa buong mundo, permanenteng isasara na ang Postal Service o serbisyo ng Koreo sa bansang Denmark. Transition sa digital communications ang itinuturong dahilan kung bakit winakasan na ang Danish National Postal Service na kilala bilang PostNord. Joanna Malyari po para sa balitang yan. Ito ang headquarters ng PostNord. Higit 4 na siglo o 400 taon nang nagde-deliver ng mga sulat ang PostNord, 401 na taon. Natapos ito sa pagpasok ng 2026 nang idineliver ng Post Office ang huling sulat nito. Ang hakbang na ito ay nagsimula noong Hunyo nang simulang tanggalin ang mga mailbox sa bansa. Ibinenta ang mga ito bilang memorabilia sa halagang $300 bawat kahon. Gagamitin sa kawang gawa ang kikitain. Pero mukhang hindi naman marami ang makakamiss sa PostNord. Sa nakaraang 25 taon, bumagsak na ng 90% ang bilang ng mga sulat na ipinapadala. Wala nang kita sa pagde-deliver ng sulat. Sa madaling salita, nakadepende na ang mga tao sa electronic communication. Isa ang Denmark sa pinaka-digitally advanced na mga bansa sa buong mundo. Para sa mga taong gusto pa rin magpadala ng sulat, ihulog nila ito sa mga lugar ng koleksyon na i-deliver naman ng mga pribadong kumpanya. Dahil sa pagsasara ng PostNord, may 1,500 trabaho ang mawawala. Pero tuloy pa rin ang serbisyo ng pagde-deliver ng mga parcel. Joanna Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Mahigpit na ipinatutupad ng China ang bagong patakaran na nag-uuto sa mga semiconductor companies na gumamit ng hindi bababa sa 50% ng lokal na kagamitan sa tuwing magdaragdag ng bagong production capacity. Bagamat hindi ito opisyal na inilalathala, isinasama ang patakaran sa proseso ng pag-aproba ng gobyerno sa mga bagong pabrika at expansion. Layunin itong bawasan ang pagdedepende ng bansa sa foreign tech companies, lalo na nang pinatigil ang pag-export ng American-made equipment noong 2022 na humadlang sa access ng China sa advanced chip-making tools. Dahil rito, mabilis na lumalakas ang mga lokal na kumpanya sa China habang unti-unting naisasantabi ang mga foreign suppliers kahit pa mas advanced ang kanilang teknolohiya. Nagbabala ang isa sa mga tinaguriang pioneers ng Artificial Intelligence or AI laban sa panawagang bigyan ng legal rights ang AI. Iginiit ni Joshua Bengkyo na maaaring maging delikado ito sa sangkatauhan. Ayon pa sa Canadian computer scientist na isa ring Turing Award winner, ang pagbibigay ng karapatan sa advanced AI ay maihahambing sa pagbibigay ng citizenship sa isang potensyal na mapanganib na species. Babala niya, may mga eksperimento na nagpapakita ang ilang AI ay nagpapakita ng self-preservation, katulad ng pagsubok na iwasan o ma-disable ang mga kontrol. Giit ni Benjo, kung bibigyan ng karapatan ng AI, maaaring dumating ang puntong hindi na ito maaaring pahintuin kahit maging bantana. Dagdag pa niya, ang paniniwalang may consciousness ng chatbots ay maaaring magtulak sa maling desisyon para sa mga users. Nauna na rin nagbabala si Benjo sa harap ng United Nations patungkol sa maaaring banta ng AI. Some AIs could surpass most humans across most cognitive tasks in as little as 5 years, maybe 10 years. This would be a radical change in the history of mankind. Habang may mga grupong naniniwalang dapat isaalang-alang ang kapakanan ng AI, mariin ang paalala ni Benjo na sa mundo nga mabilis na nilalamon umano ng teknolohiya, dapat manatiling malinaw kung sino ang may control. Dahil kapag nawala iyon, maaaring huli na umano ang lahat. Ginawara ni South Korean President Lee Jae-myung ng Cheongnyong Medal si Lee Faker Sang-hyuk, ang iconic na mid-laner o mid-laner ng T1 esports team ng League of Legends. Iginawad ng Pangulo ang parangal bilang pagkilala sa pambihirang ambag ni Faker sa pandaigdigang tagumpay ng esports ng South Korea.
Binigyang pugay din ang patuloy na paglaganap ni Faker ng positibong imahe ng South Korea sa international stage ng esports. Kinilala ng pamahalaan ng discipline, professionalism at all-time domination ni Faker sa kompetisyon, kabilang ang kanyang World Championship titles at ang impluwensya sa buong henerasyon ng mga atleta sa esports. Sa loob ng mahigit isang dekada, pinangunahan ni Faker ang T1 sa pinakamataas na antas ng kompetisyon at nagsilbing huwara ng dedikasyon at integridad sa industriya. Ang Chongyong Medal, isa sa pinakamataas na parangal ng Estado, ay karaniwang iginagawad sa mga individual na nagdadala ng karangalan para sa South Korea sa larangan ng kultura, sining at internasyonal na pagkilala. Sa pagtanggap ng parangal, pinatibay ng bansa ang mensahe na ang kahusayan, sipag at sportsmanship maging sa esports ay karapat-dapat na kinikilala ng Estado. Masayang ibinahagi ng K-pop boy group na BTS ang kanilang handwritten New Year letter bilang pasasalamat sa kanilang mga tagahanga o ang ARMYs. Nakapaloob sa sulat ng mga miyembro ang pagkilala sa mga ARMY na naghintay na matapos ang kanilang military enlistment at walang patid na pagsuporta sa kanilang grupo. Hiniling din ng grupo ang magandang kalusugan at pagtatagumpay para sa lahat at mas masayang bagong taon. Maliban po dito, inanunsyo rin nila na magkakaroon sila ng comeback sa March 20 ngayong taon. Maglalabas sila ng bagong album makalipas ang mahigit 3 taon mula noong huli nilang comeback. Isang controversy na naman ang kinaharap ng K-pop girl group na New Jeans matapos tanggalin ang isa nilang miyembro sa grupo na si Danielle. Ayon sa Adore, mahihirapan na silang panatilihin si Daniel bilang artista ng kumpanya at miyembro ng New Jeans. Kasunod nito, nag-file ng compensation lawsuit ang Adore at humihingi ng humigit kumulang $30 million laban kay Daniel. Sinabi ng Adore na may kaugnayan ito sa breach of contract at reputation damage sa grupo at sa kumpanya. Kakasuhan din ng kumpanya ang dating producer at CEO ng Adore na si Min Hee-jin at isa sa miyembro ng pamilya ni Daniel dahil sa umano'y pagkakaroon ng malaking pananagutan sa pinsalang idinulot ng alitan at pagkaantala ng pagbabalik niya sa New Jeans. Tinatayang umabot sa $43.1 billion ang compensation na hinihingi ng Adore sa mga kinasuhan. Susunod, isang chess match, ginawang hybrid sport sa ilalim ng tubig. Ang grande fireworks display ng mga bansa ngayong New Year ating tunghayan. At mawalang Rose Parade, sinalubong ang 2026. Ang mga balitang yan sa pagbabalik po ng Mata ng Agila International. Already exhausted from life, and like it's just having to leave home is. It was just me and my kids for a while. Wanted to do something for them, so I did. I've been living off and on this road for 2 years now. I can't even get $2 just for today. Mabuti na lang, may taas kami natutulugan. Baha talaga, inabot kami ng baha. Nagkakasakit din kami. Laging tinitiis ko lang. For the Iglesia ni Cristo, care for humanity or lingap sa mamamayan is not merely an idea. It is a calling rooted in faith and expressed through action. This is a story of faith translated into service and of compassion, made visible through unity and selfless love for others.
dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Isang bagong world champion ang itinanghal sa larong diving chess. Isa itong hybrid sport na pinaghahalo ang paglangoy at chess. Would you call it a chess biathlon? I mean, it has two components, swimming and chess. This sport, though, is not for the faint of heart. Players must hold their breath and dive underwater to play out a game on the bottom of a pool. Just 40 competitors took part in the 2025 Diving Chess World Championships. They battled not only the wits of their opponents, but also the cold water, while having to hold their breath as they made their moves underwater. The matches are played on custom-built, weighted and magnetic boards that can hold up while being submerged at the bottom of a pool. Players must make each move on just one breath of air before emerging between moves. Fun fact, the 2025 edition of the World Championships featured 3 players who were just 10 years old. They competed against seasoned veterans. And the winners? Former Dutch diving chess champion Zion Colin emerged from the pool as the men's champion, and 17-year-old Josephine Damon, also of the Netherlands, has been crowned the women's world champ. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Halos buong mundo ay masayang sinalubong ang taong 2026 sa pamamagitan ng makukulay at ingrading fireworks displays. Sa New Zealand, sinimula nila ang 10-second countdown sa 328-meter tall Sky Tower kasabay ng 3,500 fireworks shots na nagbigay liwanag sa kalangitan. Nagbigay liwanag din ang makulay na fireworks display sa ancient Acropolis Hill sa Athens kasama ng libo-libong nagdiriwang ng New Year's Eve. Samantala, sinalubong ng Sydney, Australia ang 2026 na malalaking fireworks display mula sa Sydney Harbour Bridge at nagtagal ng 12 minutes. Ginawa namang eco-friendly na bansang Thailand ang pagsalubong sa bagong taon sa pamamagitan ng 4D aerial performance, pinagsamang drone at pyrotechnic displays na may temang In Eternity, Reverence bilang paggunita kay late Queen Mother Sirikit ng bansa. Hindi rin nagpahuli ang 14 na minuto na magkapong fireworks display and light projections ng United Kingdom na isinagawa sa London Eye na sinubaybayan ng libo-libong katao kasabay ng countdown ng Big Ben clock. Sa ika-11 beses lang sa loob ng 137 taon sa kasaysayan nito, inulan ang taunang Rose Parade. Pero sa kabila ng masungit na panahon, hindi naman nangulimlim ang mood ng parade goers. Salamat sa 5.5 milyang parada ng mga kabayo, marching bands at mga higanteng floats. Sa Pasadena, California, sa gitna ng ulan, narito sina Net 25 correspondents Eva and Alan Basayahe. Presenting this year's theme, The Magic in Teamwork, is the 137th Annual Rose Parade. We take a look at the coordination, planning, and yes, the people power required to orchestrate one of the most recognizable New Year's Day celebrations on the planet. We have thousands of people come through here every day to volunteer. Today we have UPS. We've got a good 50, 60 on the float right now, which is about all we can handle, plugging away. Without them, none of this would happen. If we did not have the team and the volunteers that come through here, it would never happen. I mean, we could not get this done. We have a leadership team in place in our band that it's amazing how fast we get loaded and unloaded and equipment and just the whole thing. It just runs like clockwork. Our parents scrubbing shoes and cleaning and sewing, and these ladies that come in, and you never see that. But when we walk by and we look so good, that's what's special for me is all the hard work and blood, sweat, and tears that went into it. No one would ever see, but they know. It is constant training every single day, not just for the parade, but obviously for everything we do in the streets, but for the parade itself, yes, because we
we want to look good. We want everyone to be, have a great time and have fun. And it's a massive team effort. If you think it's not, you're very wrong because it takes a lot of people to pull this off. We have over 900 volunteer members of the Tournament of Roses. They do all the heavy lifting. We have a small professional staff of 35 people, and we're here to help support them, but it extends beyond. And with the volunteers who decorate the floats, to our float builders, our sponsors, the performers. I mean, it really is thousands and thousands of people. Did you know we have over 7,000 that just are participants in the parade? So we have people from all over the world that come. So the magic and teamwork is the perfect description of the Rose Parade. In line with this year's theme, we'd like to acknowledge all the Net25 teams around the world. Let's make 2026 another newsworthy breakthrough year. Reporting from Pasadena, California, Ivan Allen for Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Dapat yata, Nina, kasama tayo sa mga nagtutrompeta, kakulay natin para sila. Tsaka hindi lang yun, parang feeling ko maghahatid, confident ako. Maghahatid tayo ng saya doon, di ba, kahit na makulimlim, sabi nga, inulan. Pero ang mahalaga naman doon kasi yung presensya ng mga una-una yung mga goers sa mataas ang ekspektasyon. At hindi naman sila binigo. Kasi nakita mo naman ang mga live band, ang marching, ang mga kabayo. Ang galing, mga kabayo. Kasi akala ko, yung floats, ang ganda. Akala ko di sila madidisappoint kasi shimmery ang iyong mata ngayon. Hindi ko nga alam kung nakikita. Pero in-effort ko po yan kasi Friday night, Ricky, alam mo yan. Alam mo na yan. I'm sure napapansin na ating mga avid na taga-subaybay na kapag Biyernes, di ba, may ano tayo, added effort pa, bukod pa sa special ng bawat gabi. Pag Friday. Habol tayo dun sa Rose Parade. Oo. Kasi nakita natin, kakulay natin yung mga nagtotorotot. Nagtotorotot. Ayan po. At bago kami mapunta ni Nina sa LA, syempre po, happy weekend muna sa amin lahat. At I hope you enjoy it with your loved ones. Thank God it's Friday. At tandaan, kita-kita po tayo sa Lunes dahil narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Happy weekend! Ako po muli si Ricky Matay. Happy weekend po. Ako naman si Nina Richie Alago Flores. At ito pa rin ang mata ng Agila International Trusted Connected on Point.